So, hi guys! First time kong gagamitin itong croissant ko na bread maker. Ito yung instruction niya. Kasama to sa loob ng box. Ang first na gagawin ko na bread is French bread loaf. Meron siyang ingredients. Meron ditong small, medium, and large. Dito muna tayo sa medium. So, sabi rito, room temperature ng water, 1 1/4. Salt, 1 1/2 teaspoon. Flour, 3 1/4. And yeast na 1 1/4 teaspoon. So, naready ko na sila dito. Ito yung yeast, ito yung salt, ito yung flour, at mag-a-add ako ng oregano. So, bale, meron akong cups dito ng 1/2. So, 8 na cups na ganito. 1. Oh, mali pala ako guys. So, 3 1/4 lang pala. So, uulitin ko guys kasi nawala ako sa bilang. So, dapat 6 na 1/2 cups ang ilalagay ko. So, 1. And then 1/4. Tapos, lalagay na natin itong salt. Lagyan natin yung yeast. And then, oregano. Last ingredients na ilalagay natin is water. 1 cup. And 1/4. So, 1 cup. And then, 1/4. Magtatansya na lang ako. Then, sabi ng instruction, ibalik natin to. Lock. Close. Click natin yung program. So, number 2 is French. So, nahinto dahil tumawag si Habi. So, program natin. Number 2 is French. Lalagay natin. Click natin yung size. Doon tayo sa, ang nakalagay dito is 1 1/2 pound. So, 1 pound. 1 1/2 pound. And then, what else? And then, start. So, may oras siya ng 4 and 15 minutes. So, babalikan natin. Hindi ko siya na-videohan kanina, guys. Nakalagay dito is rice number 1. Tapos ngayon naman, need 2. Ngayon, minamasa naman siya ulit. Medyo moist sa loob. Hindi siya mainit. Pero maingay siya. Ganyan siya, gumagalaw. Pero konti lang. Balikan natin ulit mamaya. So, rice number 2 na siya, guys. Kanina, umistop siya. So, hindi ko na napipakita sa inyo. Tinanggal ko siya. Dahil yung yung nasa loob na umiikot is tumikit mismo sa dough. So, kailangan ko siyang tanggalin at ayusin. And then now, 2 hours and 30 minutes, papasok ako sa work. So, pagbalik ko na lang, luto na yan. Okay, balitan ko ulit kayo mamaya. So, guys, natapos na ng sobra-sobra dahil kakauwi ko lang. So, ito na siya, malamig. Malamig na. Sinuwa ka ni Habi, matigas daw. Kasi nga, French bread to. So, kunin natin. So, ito siya, guys. Tanggalin natin. Hindi siya mabilis tanggalin. Hindi siya matanggal, guys. Gamitin ko ng spatula. Ayun. Okay. Ayan. So, ganito siya kalaki. Ayan yung medium.
kamay. Yan. So, try natin. Malambot siya. So, crunchy siya sa labas kasi nga French toast to. Ay, French bread. Tapos sa loob, malambot. Nice. Ganda sa butter. Uh-oh. Yung last piece na-cut ko ng wrong way na. Colette, it looks yummy! Ano, matigas sa labas. Matigas sa labas. Pero malambot sa loob. Palagyan natin matatin mga... Yeah, toast ko. Mag-toast na tayo. So, tag-isa kami para matry lang natin. Ang kapal na itong isa. Ding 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 dong ding dong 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 dong. Sa training ko nung last week. Pwede na yan. Hindi ko siya makita rito sa bahay. Yung module mo nung last week. Meron akong kailangan i-exam. Aw, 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 aw. Hi. So, ito na yung bread natin. Ito yung tinose natin dalawa. May matigas na siya. Crispy. Kanyang bata. Tapos ito pa yun. Crispy. Tapos yung the rest, palambot pa. Okay. Wait lang. Yan na. Lagyan na natin ng butter. Naku, yung butter natin matigas. Isa toast yan eh. Di ba mainit pa yan? Yun. Nagmamelt naman siya ng konti. Masarap to sa pasta. Parang gusto ko siya lagyan ng asukal. Naalala niyo yun? Yan ganun saan natin sa Pilipinas. Ow! Oh, so crunchy. Next time, mga healthy naman na bread yung gagawin natin dito sa ating bread maker. Hindi ka nabibili ng bread, di ba? Pwede na yan. Ayan na. Ang kulit, hindi ka. Gusto mo sa mama or Hindi na. sa'yo makapal? Kahit manipis lang yun lang. Manipis. Okay, sa akin makapal. Ow! Natigas sa gilid. Wala, pakulat. Masarap. Trap? Matapon lang yung mga ano. Masarap. Lasang oregano. Yun ba malambot? Malambot. Ako. Oo nga no. Ano yan? Talagyan ko ng asukal. Pero kung ayaw nyo ng matamis, huwag kayo maglagay ng asukal. Mukbang ng bread. 4:39 AM.
Hey. So, yung calories daw nitong French bread ay 73. Hindi mo na kailangan magmasa. Hindi ka mahihirapan. Yun yung kagandahan ng bread maker. Consuming hours nga lang. Pero, magagawa mo naman yung mga gusto mong gawin. Diba, pumasok ako sa work, pag uwi ko, may tinapay ako. Last bite.